Sabi ni Presidente that you're a false crusader of truth. Hindi ka tunay. Dahil kung tunay ka, hindi ka ma-involve sa ganito. Kahit sa impyerno, haharapin ko siya. I'm very willing to face her fair and square. Dahil 2012 pa kaming nagkakabanggaan dyan. Dahil sa kahit pinagtatawanan ako noon, at least now I feel vindicated for so many years that I was like a voice in a wilderness na walang umiintindi, walang nakikinig. Pero nasa buo ko ang loob ko na lumaban dahil gusto na ko na talaga ng tunay na pagbabago. Kaya ngayon, hahabulin talaga ka namin. Marami kaming hahabol sa'yo. Eto pa, Senator De Lima, anong ginawa mo sa limang whistleblower from Zamboanga na ang ini-expose yung Seriles clan doon? Ang doon, ang nag-expose is provincial treasurer, provincial yung GSO, yung budget, at dalawang chief of staff. Inikot-ikot mo lang yung mga limang taong kawawa, pero yun pala, side ka sa Seriles, kaya nag-number one ka sa Zamboanga del Sur. Dahil doon, yun lang ang sasabihin ko. At hindi din ako naniniwala na nanalo ka. Aktual na papel sa drug trade, nakaturo ang pangalan niya sa kamatayan niyang si Ronnie Dayan, na ayon sa Matrix, ay nobyo ni De Lima mula pa noong CHR chairperson siya. Nakaturo rin ng senadora kay General Franklin Bucayo na naging PNP Regional Director ng Ilocos Region sa tulong daw ni De Lima at na-appointing hepe ng Bureau of Corrections bago nag-resign dahil sangkot umano sa droga. Ayon sa Matrix, buwan-buwan nakatatanggap daw si Dayan ng payola mula kay Bucayo na idinadaan sa isang SP01 palisok. Nasa ibaba ni De Lima at kapantay ni Bucayo, si Francisco Toti Baraan. Maliban sa pagtawag ng Trusted Undersecretary, hindi rin malinaw sa Matrix ang papel nito sa drug trade. Nasa ilalim ni Baraan ang kapatid niyang si Rafi Baraan, dating Pangasinan Provincial Administrator. Hindi rin malinaw ang kaugnayan niya sa droga, pero binanggit na alam at pinagtatakpan daw niya ang mga ilegal na aktibidad ni dating Pangasinan Governor Amado Espino Jr. Kadugtong ni Rafi Baraan ang pangalan ni Espino na ngayon kinatawan ng 5th District ng Pangasinan. Hindi rin malinaw sa Matrix kung paano nasangkot sa droga si Espino, bagamat nakalagay, nasangkot siya sa pagmimina at huweteng. Siya raw ang pinakamayamang politiko sa Northern Luzon na may hindi maipaliwanag na yaman. Ang pagiging richest politician ay ayon daw kay board member Raul Sison na nakaturo rin kay Espino, pero hindi rin nakalagay kung anong kinalaman sa droga. Sa buong Matrix, payo na lang mula kay Bucayo na ibinigay kay Dayan ang posible. Witness has already finished his statement. Mayroon pang mga bank accounts na pinagdiposto ng pera. Alam din daw ni Noy whistleblower Sanda Cram ang iba pang saksi. Marami nang lulutang pati ang delivery ng pera sa iyong bahay. Wala pang pahayag ang iba pang nasa Matrix maliban kay Sison na tumanggig may kaugnayan siya sa droga at si Espino. I want to assure you people, my whole family and me campaigned for the president. We are from anti-drugs, illegal drugs, and anti-criminal. I will show to you maybe this week the Matrix. Binavalidate ko lang yung Matrix ng unting lupa connection. Nandoon si De Lima actually. Yung sa Matrix, so ito si Oer. The role there. Sir, what's your role? Tingnan niya si Matrix. Sir, ilan po in May Matrix yan eh. How many officials are Basta, there? Basta hintayin na lang ninyo ang Matrix. Is De Lima the highest ranking official there? Yes, siguro no. Sir, Muntin Lupa Network yan, sir. Yung dynamics sa loob, no? Sa Bilibid. Alam na namin. Ngayon, alam ko na. Alam na ng lahat. When I go out with the Matrix, malaman na ninyo. Sir, yung there is also a governor in all. You know, he's my friend, but I could not believe it. But nandyan siya sa ano? Si Governor sa Revelation. He's a governor and an undersecretary. Justice Department. Alam mo? Bakit alam mo? Sir, si Baraan ba yan? Usec na kana, sir. Sir, may Baraan. Yes.
Tinatawag na drug matrix na inilabas ng Pangulong Duterte kanina madaling araw dito sa Davao City, makikita sa kaliwang itaas na bahagi ng papel ang pangalan ni Senadora Leila de Lima na dating kalihim ng Department of Justice na may control sa Bureau of Corrections. Kapantay ni de Lima sa kanang bahagi si Ronnie Dayan na ayon sa matrix ay nobyo ng Senadora mula pa noong nasa Commission on Human Rights pa lamang siya. Kilala umano sa tawag na Boss de Lima ang driver na si Dayan o isa umanong case fixer sa Orbis Tondo, Pangasinan ng mga kilalang politiko. Sa ibaba ni de Lima, ang umano'y trust and undersecretary niyang si Francisco Toti Baraan, kapantay ang nagbitiw na Bucor Chief na si General Franklin Bucayo na ayon sa Matrix ay unang naupo na direktor ng Police Regional Office 1 sa tulong umano ni de Lima. May araw mula kay Bucayo patungo kay Dayan. Nakakatanggap umano ng buwan ng payola si Dayan mula kay Bucayo sa pamamagitan ng isang SPO1 palisok ng PRO1 ng PNP. Sa ilalim ni Usec Baraan, ang kapatid na si Rafi Baraan na nagsilbing Provincial Administrator ng Pangasinan sa panahon ni dating Governor at ngayon 5th District Congressman Amado Espino. Si Rafi Baraan din umano ang nakakaalam ng mga ilegal na aktibidad ni Espino at ginamit ng dating Gobernador para pagtakpan ang mga ilegal na gawain nito. Mula kay Bucayo, may araw din patungo kay Espino na kapwa parehong retiradong pulis at kapwa humawak ng PRO1 ng PNP. Mula kay Dayan, may araw pababa kay Board Member Raul Sison. Pero hindi nakadetalye ang partisipasyon ni Sison. Mula kay Sison, may araw patungo muli kay Espino na may kaso raw na plunder at nakapiansa dahil sa illegal mining case at pagkakasangkot sa black sand mining, quarrying at wetting. Sa ngayon, wala pang bagong pahayagang Pangulo tungkol sa Matrix dahil inilabas ito pagkatapos ng kanyang presscon. Pero sa presscon na inabot ng madaling araw, muling binira ni Pangulong Duterte si de Lima, pati na ang United Nations. Hoy, de Lima, kinig ka. 3 million addicts in this country. Hoy, UN, pagpapabaw, kubutong na yung mga... There are now, even those who surrendered, 600,000. Do you think it's a joke? It's a joke for you to tell me about human rights. Come here and solve the problem yourself. Sabi ni Duterte, maaaring hindi na raw makarecover sa susunod na eleksyon ng senadora na una na niyang sinabing sangkot sa illegal na droga sa Bilibid. De Lima, you are finished. Tapos ka na. Sunod eleksyon, na. By the way, you look nice. Fighter talaga. Sa dulo ng press con, tila hindi na napigilan ni Pangulong Duterte ang kanyang emosyon. Don't bother to think. Wala akong panahon mag-concentrate. Even sa drugs. 3 million destroying my country. Mr. Sino yung yung pangalan ng Amerikano yung salita? Hoy, gago ka. Drug. All the drugs. Drug is destroying my country. Do not with me today. Scrap paper. It belongs to the garbage can. Sa basura lang po ito pwedeng ilagay. Ganyan tinawag ni Senador Leila de Lima ang inilabas sa drug matrix ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagpapakita ng di umano'y koneksyon niya at ng ilan niyang dating katrabaho sa ilegal na droga sa Bilibid. Natatawa nga raw siya sa itsura ng matrix na anyay hindi mukhang profesional at kapani-paniwala. Tingnan na lang po ninyo ang matrix na ginawa nila na miskilabing dalawang taong gulang na bata ay kayang i-drawing. Grabe talaga sila kung mag-imbento ng kwento. Sobrang katawa-tawa ito. This whole madness is almost laughable. Giit ni de Lima, kailanman ay hindi siya nagbenepisyo mula sa droga. Kahit pasabi ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II na meron silang mga witness na pinapangalanan si de Lima. One witness has already finished his statement. Mayroon pang mga bank accounts na pinagdeposto ng pera. But we'll go to the details after I have
after this affidavits have been submitted to me. I am absolutely 100% sure of myself. I am absolutely 100% sure of my innocence. I have no connections whatsoever to drugs, to the drug links. Ayaw daw sana ni De Lima na pag-usapan ng kanyang personal na buhay. Pero hindi niya napigilang linawin ang pagkakadawit sa staff niyang si Warren na ayon kay Duterte ay bago niyang kasintahan. Dinadawit na naman, nakawawa na naman. He's part of my staff, he's part of my security. Wala po akong boyfriend ngayon. Wala po akong love life ngayon. Naaawa din daw si De Lima sa mga dating katrabaho na sina dating DOJ Undersecretary Francisco Baraan III at dating Bureau of Corrections Chief Franklin Bukayo na inilagay din sa matrix. Anya, totoo ang sinabi ni Baraan na limitado ang supervision nito sa Bilibid at ibang kulungan bilang Usec in charge sa Bucor. Hindi rin daw totoo ang nakasaad sa matrix na umalis sa trabaho si Bukayo dahil sa pagkakasangkot sa illegal na droga. Si Bukayo pa nga daw ang kasama niya sa pag-raid sa pasilidad ng mga drug lords sa Bilibid noong 2014. Sa dami ng mga nadiskubre, kinutakti siya ng mga issues rin. And therefore, hindi na niya nakayanan, nagkasakit na nga daw. And then, umiiyak na yung pamilya niya, kaya nag-resign. Sinusubukan pa ng GMA News na kunin ang panig nila Baraan at Bukayo. Pinabulaan na naman ni dating Pangasinan Governor at ngayon 5th District Representative Amado Espino Jr. ang alegasyong sangkot siya sa droga. Tinanggi rin ni Pangasinan Board Member Raul Siso ng anumang kaugnayan sa droga. I think it's so ironic at kinakalungkot ko sa lahat dito. Dahil alam ng buong pamilya ko. Hiling ni De Lima sa Pangulo, lalo na't magdadao siya ng kaarawan sa Sabado, lubayan na siya at hayaan siyang gawin ng trabaho sa Senado. Sana po, tigilan na po ako ng Pangulo. Sana po, he puts an end very soon to this whole madness. Says Diane, also called Boss De Lima, was the center's boyfriend since she was head of the Commission on Human Rights. He's also known as a supposed case fixer of well-known politicians. It also says Diane is a drug user who received land, a house, and cars from De Lima. Diane supposedly received a monthly payola from retired General Franklin Bukayo through a police officer surnamed Palisok. The Matrix claims an Urbistondo local government employee, Miss Cardenosa, serves as a dummy, an alleged dummy, for his properties. Now, an arrow also links De Lima to General Franklin Bukayo, retired general, who was Philippine National Police Regional Director for Region 1, supposedly with De Lima's help. The notes say that after his retirement, Bukayo became head of the Bureau of Corrections, but resigned after he was accused of involvement in the new Bilibid prison illegal drug trade. Now, another arrow, this one, links supposedly Secretary De Lima or Senator De Lima to former Justice Undersecretary Baraan. He's described in the Matrix as De Lima's trusted undersecretary put in charge of the Bureau of Corrections, which has jurisdiction over Bilibid. Now, Baraan is then linked to his brother, Pangasinan Provincial Administrator Rafi Baraan, who was supposedly, again, according to this diagram or this matrix, used by Espino as cover. Espino, and I'm referring to Pangasinan Congressman, former Governor Amado Espino, as cover for all supposedly his illegal activities. Now, Pangasinan District Board Member Raul Sison is also mentioned in this matrix for his links to Diane and Espino, but it is unclear how he's involved in the drug operations. Now, at the very bottom of this matrix, this last circle here is Congressman, former Governor Amado Espino. We spoke with him a while ago and he is denying all these allegations. The Matrix describes him as, quote, the richest politician in Northern Luzon, unquote, who has amassed unexplained wealth. It also links Amado Espino to black sand mining, quarrying, and wetting. Matrix of all time. Even a 12-year-old can draw such a matrix. As I have often said, I will not dignify any further this so-called drug matrix, which any ordinary lawyer knows too well properly belongs to the garbage can. Kaya nga, pinaglaruan ito kanina ng mga staff ko
Then may mga side comments sila dito. Kasi nga anong klaseng drug matrix ito? Or anong klaseng matrix? I have never seen also anything like this. Can they not come up with something better? Something more professional looking? Scrap paper lang yan. Scrap paper. It belongs to the garbage can. Sa basura lang po ito pwedeng ilagay. Kayo na po ang humusga. Tingnan na lang po ninyo ang matrix na ginawa nila. Na miskila 12 taong gulang na bata ay kayang i-drawing. Lahat po ng araw, palabas sa pangalan ko. Wala pong tumuturo sa akin dito. Dalawa o tatlo sa nilink sa akin doon ay mga dating katrabaho ko lang. Yung iba po ay hindi maituturing na malapit sa akin o konektado sa akin. Lahat din ng araw, kung mapapansin nyo, ay tumuturo kay Governor Amado Espino. Pinapalabas ba nila na indirectly nagre-report ako? O busko si Governor Espino? Nakakatawa naman talaga ito. Nakakatawa sila. Kung matatandaan po niyo, pinaimbestigahan ko sa NBI si Governor Espino nung DOJ Secretary pa lang ako ng murder complaint based on a testimony of a minor. At pinail nga ng NBI sa DOJ but was dismissed at the preliminary investigation level dahil marami daw butas sa kwento ng witness. Tapos ngayon, sasabihin kasabwat ko siya. Grabe talaga sila kung mag-imbento ng kwento. Sobrang katawa-tawa ito. This whole madness is almost laughable. Sa totoo lang, mga nakaraang ilang araw, sobra yung pangingit-ngit ko doon sa mga linalabas. Pero ngayong araw ho, nung nakita ko na itong matrix, natatawa na lang ako at naaawa na rin po ako sa Pangulo. Yan po ang totoo. Kaya sana po, maawa na rin sa akin ang Pangulo. Natigilan na niya po yan. This is already madness, Mr. President. Ma'am, pagpapalit Secretary Aguirre, marami daw gumubuhos na mga nag-o-offer ng evidence sa DOJ. Bahala na sila kung meron talagang tunay na ebidensya. Bahala na sila kung anong gagawin nila sa so-called ebidensya. But may I again tell you what I told my second press con at the Kamuning Bakery? Wala po silang makukuha na tunay na ebidensya because I am absolutely 100% sure of myself. I am absolutely 100% sure of my innocence. I have no connections whatsoever to drugs, to the drug links. Napapagod na po ako. Sabi ko nga sa inyo kahapon, ayaw na nga ng pamilya ko at ng mga malalapit na kaibigan ko na magsalita na ako. Magsalita pa rin ako tungkol dito dahil humahaba nga daw every time I speak. The next day, the president will also hold a press con, wasting so much government time. Imagine 3 to 4 hours. Minsan nagpre-press con and 3/4 of that, you know, in the wee hours of the morning, 3/4 of that press con is all about me. So nagsasayang po ng oras dito. Mas marami pong dapat gawin ng Pangulo. Ako rin po. Mas marami pa rin po akong dapat gawin. Nagsimula na ho yung mga seryosong trabaho dito. Sa Senado, gusto ko na ho mag-concentrate, mag-focus sa pinakatunay na trabaho. So, this will be the last time that I will be talking about this. I'm referring to my alleged involvement in illegal drugs na alam ko naman na nakakadamay lang ng mga ilang-ilang mga tao, nakakadamay ng mga tao maski sa mga personal na buhay ko, na ang real target naman talaga, ako lang. So please, Mr. President, I'll be celebrating my birthday this Saturday. I'll be 57 years old. I'm still young. So sana po, dun sa mga matitira ko pang mga taon dito, mahaba-haba pa naman ho siguro yan, God willing, dito sa mundong ito, makabuluhan naman ang aking mga gagawin rather than ito na napipilitan akong sumasagot sa mga kabalastugan na ito. Yun po ang pwede ko sabihin ngayon. I promise myself not to be emotional. This is supposed to be a light moments for everyone. We're celebrating
my birthday here. But anyway, this is the last time. I want to focus on the real issues at hand. Yung pinakatrabaho po ko bilang Senado. Lubayan niyo na po ako. Please po. God bless you. Clarify ko lang po, no? Kasi si former governor is, you know, dinadawit po sa Black Sand Mine. Di ba meron po kayong filial na Senate? Yes. Nag-file nga ako ng Black Sand because I really took a very proactive stance against illegal Black Sand mining. Dahil ako nga po ang nag-propose ng joint DOJ, DENR, DILG fact-finding committee. Kasama ko po dyan noon nung nabubuhay pa si Secretary Jess, tapos si Secretary Marna po. Although may representative lang siya po dyan na Usec sa committee na yan. And then si former Secretary Pahe, kasama din dyan sa committee. Alam po nila yan na marami kaming mga anti-illegal black sand mining operations in Ilocos Sur, in Batanes? Is it Batanes? Yung kay Zambales? Zambales, Cagayan, Pangasinan. Several po ang naging mga operations namin sa illegal black sand. So, dinadawit din nga si Governor Espino dyan sa